celebration of Team Reng in basketball. So yun, what's up mga kaparing lods? Ang datuya man na ni paring RB vlogging to entertain and inspiring. If you subscribe my comments channel, thank you, God bless and welcome kayo sa channel ko mga Lodi Cakes. So yun, what's up mga Lodi Cakes, no? Shout out muna sa nagvlogan ko guys sa Gasahas Indonesia Mountain Resort. Shout out sa inyo guys. Aji nga ko guys nga pag nga resort ko makikita lamang sa Artao. Common Artao guys, Nueva Vizcaya. Nagbayad ta guys, no kahit na tiag swimming ta, mapangkal mga Lodi Cakes. So yun mga Lodi Cakes, simulan na natin ang pag-share-wow. Shout out gani Jamil Mendez, Ani Santiago, Rhea Lintanap, Christine Joy Ramos, Joy Santiago, Gemaline Julaton, Mark Kenley Trinidad, Tropang Danny Vlog. Subscribe kayo mga Lodi Cakes kay paring Tropang Danny Vlog mga Lodi Cakes, no? May man lang di content nata mga Lodi Cakes. Shout out kay Gillian Angel Rafanan. Shout out Lods. At shout out na rin sa mga Tropang Eternity dyan. Siya nga ka napudno nga Tropang Eternity guys. Nagjibarkada nga napudno. Oh my brain and my heart guys mga Lodi Cakes. Shout out kay Angelica Godoy, Cedric Lagula, Miko Pagadwan, Eloisa Bukasan, Gemma Rose Pabito, Henson Peñaflor, Jordan Caluya, Jeremiah Vicente, John Paul Tabunyar, Hans Fabunar, Shania Dineros, Vincent Doy Aquino, Winsky Pasio, Ronjun Tambag, Jedine Fernandez, Crystal Kalika, shout out kay Nyamatan Kabsat, Katrina Garsota. Shout out mga Lodi Cakes. So yon mga Lodi Cakes. Rugyanan tayo natin guys nga panagblablagan mga Lodi Cakes, no? So yon, simulan na natin and 1, 2, 3, let's go! Oh, yan. Yan na yung El Dionisio, guys. Kano makita yung amin nga ako, guys. Ta. Umunag kayo lang ito, mga Lodi. Oh, dagi kakadwa na kita nagdarakal bagita ka, no? Hindi kayo nga magna mga Lodi dito, banda. Huwag kayong magpakapaganon. Kasi nung magpapaganon, yung magpapaganon pa, magbaganon na pa. Gago! So guys, dito na nga pala yung El Dionisio Mountain Resort. Yan. Kotibamban tayo ito guys. So napantayo man ninyo yan. Nalibot tayo yun. Ay pantayo pa iti guys. Toy. Ito yung banda mga Lodi. Titi kamayatan nga kung kunada. Kung madapit yung resort nga may lang. Yan. Dagi kubo-kubo da. May kantina pa sila pero sarado. Hawan iti iglala ko ti tubay ito. Tubay ito kumak. Okay. So what's up mga Lodi Bells, man? It's Baring RB and this is Jazzy guys. And this is Janos. Okay kayo sa vlog ko guys mga Lodi. Ay mga Lodi. Huwag kayo iiyak. Ayun. Oh. Hi Lods. Uwo coach, uwo. Sino kakadwa ko guys, oh. Mag-uwo ka challenge. So what's up Lodi Bells? Hindi kami swimming guys. Yan mga Lodi. Sana all. Pagluto kami guys. Ay boy, nyata boy. What is that boy? Oh nyata boy. Kaboy, palpat ata boy. Nagdaktil boy. Mag-uwo challenge ka. Uwo challenge boy.
Yaman ko nasay. Ano, yan yung swimming pool nila guys, oh. Birthday boy! Oh boy, birthday boy! Happy birthday boy! Kenneth Velasco mga lodi. So guys, ininaitay lang tayo, baka no, mahulog tayo. But, mas maganda na lang matinag tayo sa guys, sa swimming pool kaysa matinag tayo sa hindi tayo gusto ng Pagnanayon ngay ayatin ka. Ipatpateken pudno adungdungwen ka. nasaktan ka man nun. Ayan yung mga kakadwa ko mga lodi. Oh yan guys. Oh birthday boy, ay ka sa vlog ko. Ay! Hello! Oh. Ubo daddy daw, ubo. Oh, so yan guys. Oh, meron pa dito. Oh, tito. Tito. Oh, naglumlum na siya guys. Naglumnod na siya. Yeah. Hi guys. Welcome to my vlog. Welcome to my guys. So yun guys, don't forget to like and share nga pala sa FB page ko. Ito guys, yan yung FB page ko mga Lodi Bells. At dito na rin yung mga Lodi Bells, yung YouTube channel ko guys. Please subscribe my comments channel and God bless guys. Punta na kayo dito guys sa Pangkatuyon. Itiga Panta guys. Oh, sulit na sulit yung pan dito guys. Libre yung swimming pool, libre na rin yung cottage guys. Pwede na. Sponsor gaya mating nga swimming pool guys. Nangabak kami ti basketball. Sponsor. Nagdakil ba ating panday. Partner kami guys, kung siya lang tinagbuot. Feeling na nagbuot ka sa basketballan guys. Siya di man din nagbuot guys. Ngayon nagbakaw ata guys. Pirmi bakaw na ito yung mga lodi. Yung the best na coach namin guys, Pagita. Oh yan mga lodi. Ajini coach guys. Santiago 48. 3-point king. Dito ako! Ang galing! Sama sa saulan. Galing ah. Yan yung mga kakatwa ko guys. I-vlog mo ba ito? Oh boy ni. Oh, talang di sidan guys. Oh, manok with paria. Parang yung jowa mo guys. Bitter na sa sayo. Ang pag-ibig ko sa'yo ay parang paria. Kasi siya ay malaya na. Oh! Sakit-sakit yaw jowa na. Ikaw mo na pagsangin. Tarong mo. Sana all. Gago! Kasi ni Ate Jessa guys. Shout out niya ba? Yan guys. May mangwan pa tayo mga lodi. Makita mo sa balay no, makita mo yung bagay. Oh, yan guys. Gamit. Nababatid mo na gamit daw. Itutuloy yan. Oh guys, malapit nang mag 1 million subscriber yung aking YouTube channel guys. Subscribe na kayo. Guys, oh. Pag ako nagka 1 million guys, kinyayo at swimming pool main guys. Baka kayo dyan me guys, Carayan Beach. Okay. Kaya mo bilbil. Pwede mo na rin ito na bilbil. Dati content to eh. Picture tayo damdama guys. Yan yung mga kadwa ko guys. Ay, guwapo. Magkikilig man na jowa to yan. Ewan gang jowa natin guys. Uy! Tutulog po siya ng tilapia guys. Yan. Ingat ba, ikikanda ti asin ti tilapia. Siyempre di nga nagkapuli kanya sin na. Oh! Diba? Nagtutuno po sila ng tilapia guys.
Kukiri ang aming ate Lods. Nangyari ko naman, ano na nakato? Nakato ko rin natin. Kasti ka atito, guys. 君の虜になってしまう Tila-tila yun. Maditudok. Tudok-tudokan niya pa yata. Latudok-tudok. Latudok-tudok. Kaya siguro si Carlo di swimming pool. Babay mo na, babay na. Balik sa swimming pool. O, ganyan yung tatala siguro ata. Kamabay mo na ganyan. Jadi no? Oh. Jikot dami guys. Tatalang ang tigos tata mga lodi. Tabadigdig-digos. Oo. Para no lang ka lang. Fine. Karkarayan latatikuan. First time na garot. Sulitin na tatan guys. Tanay. Madinto ka nagdigos ti manong aldawan. Ada. Ito ba na sino sa mga birthday tatanga down? Ate na boy, happy birthday. Sino sa mga birthday tatanga down? Birthday no maminsan nung kalman guys. Close day. Motor mo man. June 33 ti birthday bye. Bye. June 33 ti birthday bye. June 33. Ang pag-ibig ko sa'yo ay parang okra. Kasi hanggang ngayon, Madulas ka pa rin. madulas ka pa rin. Sinman Irving. Asin. Asin, yung jawa mong hindi ka pa rin pinapansin. Ay, ako may sandan. Ikaw ah. Namagumbot aso sa jowata. Awan! Ayun guys, dati di ko dami nga may isa, mga lodi. Nagalang sa titubay ito. Yamete. Yamite boy, yamite. One boy. Uy, dati harap boy. Boy. Oh, yeah. Uy, sana all Nakakwapay boy, naka-milk tea guys. Oh, shout out ngay gayam. Shout out mo. Shut out. Pogi. Shout out Pogi. Ano nga natin ito? Shout out kay paring Shane guys. Ang teo galati ko mong lodi bells. Teo galati ko. Sa ba? Bulong tisa ba? Isa ba mga boy? Ay. Kita naman. Ang teo galati bulong tisa ba guys? Sila kay pamayan tayo guys kat budol fight. Amoy mo kaya budol fight ay budol fight. Basta aja kasi bay. Aji bay di Ito mo nga yung kinasugat ako na eh. Dung ko na ba? Di pa lagar. Di pa lagar na ko. Gago! Nagbet talaga ti Indonesia mga lodi. Ata po ti group pro pa tandaanan nyo taktakaw iti bulong iti saba. Ata guys, oh. Nay, surusuran na mo. Sila dati mula na, dati ama mo yung kastoy nga tao nga kwa. Di apan lang bumulot, apan lang garud mga la iti sabsaban guys, ti bulong ti saban. At pili pa ay. Nay, kita nyo nay, nagado-ado nga sabat ini guys, akin ko dati guys, nay. Tila mapapanan na nagadulagar ti sabat ti kotinel. Nagado ti bulbulong tinel guys, oh. Nagbaik nga. Na, nih. Mali namin ang kaningan. Na. May sama na yan eh. Sama ka na guys. Alam mo dito. Ay, nagatansa na ako. Yun guys, sa pang kami dyan ti swimming pool min. Ay, swimming pool dagaya. Yan mga lodi. Nabayag nga onti nagdigdigos kami nito yan mga pre. Mga kaparing lods. Yun guys, no. Ay, nahulog na yung konto. Ay, napinta. This is my coach. Sorry ma. Sorry na! Huwag ka nang magalit! Sorry na, ulo di ko. English only, coach. Because my coach is drinking. Sorry for my fault in drinking. Magaling principal ka. What? Again?
again, repeat. Sorry for my fault in drinking ba? Yeah! That's my coach only. What is the Agbagtit English, coach? Bawal kita dyan ayaw na PhD. Agbagtit For is... my... What is your the information? For information ba? Walang... I'm sorry because I'm false. I'm crazy. Yeah! What is crazy, coach? Bagti. No. The English of the Agbagtit is mental. When you learn in the scientist and the technology of the discrimination of discrimination. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo eh. And the Cremation. yes, division, subtraction, and multiplication. Okay, bye. Birthday, oh yeah, oh yeah. Happy birthday, oh yeah, oh yeah. Happy birthday, oh yeah, oh yeah. Ay. Oh yeah, again! Oh yeah! Happy birthday! Yeah, yun ang birthday, guys. Oh yeah. Dear Lord, the Father of all, thank you for today. Thank you for the ways in which you provide for us. For your love and protection, we thank you. Help us to focus our hearts and minds now on what we are about to learn. Inspire us by your Holy Spirit as we listen and write. Guide us by your internal life as we discover more about the world around us. We ask all this in the name of Jesus. Amen. And thank you guys sa watching mga Lodi Bells. And shoutout sa inyo mga Lodi! Shoutout sa inyo mga Lodi Bells. God bless, thank you. And like, don't forget to like and share my subscription. And thank you guys. God bless. See you in the next vlog again.